behind the story. Sa mga ka-OOTD namin, ako nung narinig ko ang kwentong ito, I already said yes agad-agad kay nanay na i-feature ito dahil alam ko at ramdam ko ngayon pa lamang na may istorya at kwentong hindi mo maririnig sa araw-araw nating pamumuhay. Tama. At imagine mo, isang tao, hindi naman siya marathon runner talaga, ay tinakbo ang Davao to St. Luke's, St. Luke's Medical Center sa E. Rodriguez, Quezon City in 19 days. And kung bakit niya ginawa ito, ipapakilala natin, ha? Mga kaibigan, Randy Wong. Hello, Nat. Kumusta ka na? Ito, mabuti. Recovering. Yeah. Pero, why did you do this? Ikwento niya sa amin ang istorya kung bakit naisip mo, nabuo sa isip mo na gawin ang advocacy na ito. The reason why, Tito Jobs, tumakbo ako because of my nephew, Jacob. Yes. He was diagnosed leukemia 2019. Sinasabi ko kasi sa sarili ko, kinakaya ng bata yung sakit. Diba? Gusto nilang mabuhay. Eh ako takbo lang naman sakit ng pa, pwede kong ma-rest. Diba? Yung sakit nila. We're gonna help the children. I'll show this to my lawyer. Yay! Magandang oras sa inyong lahat. Nakangiti lang talaga ako, di ba? Di ba, iba naman kasi ang ambience ngayon. Oo, medyo mas masaya yung ambience natin ngayon. But just the same, magandang oras sa inyong lahat, sa aming mga taga-subaybay. Yes, maraming salamat for making us number one. Charot! Number one, of course. Number one sa time slot na ito. Pwede kayo manood ng ibang time slot. Kapag dito na. Joke. Joke. Thank you for subscribing to us and sharing these episodes, lahat ng episodes namin sa ating mga kaibigan because they've been loyal to us. Para maganda lang. Para balance para iba-iba yung mga pwede natin pag-usapan at yun na mangyayari ngayong oras na ito. Dito lamang sa OOTD! Oras ng opinyon Talakayan at diskusyon. with magaling na talaga at sobrang galing. Si Nanay Jobert sa dito. Minus the antibiotics. Yes, may boses na ako kahit papano. Siyempre kasama ko ang mga kong anak, napakatalino, napakabalansyado. Siyempre, the one and only direct Chaps Balansala. Yes. Napatuloy kami magpapasalamat sa lahat ng mga subscribers. Mga hindi pa subscriber, pa nanonood pa lang ngayong oras na to, mag-subscribe ka na. Dahil sinisigurado namin na iba-ibang karanasan ang ibibigay namin sa iyo dito sa panonood mo. Tulad yan ng mga comments in the past episode. Thank you so much. Some good, some not so good. But it's okay. It's okay. We appreciate that. But we're telling the truth here. Don't worry. Hindi naman lahat na yung marami talaga yung mga nagsasabing iniangat natin yung usapin sa chismisan, ganyan. Oo naman. We should naman. Kasi as we grow older, kasi syempre naman tayo pwede mas stuck sa sa puro na lang, alam mo na, yung kwentuhan, chismisan na chismis for the sake of chismis. Kailangan meron naman sila kahit paano mapupulot. Ayon sa, di ba, kung ano opinion natin, I'm sure some of us share the same opinions, some may not, di ba, we share thoughts, di ba, maganda yan. Kasi interactive tayo with our audience. And that's the reason why we have the OOTD. Yeah. To give our opinion, to tell them their opinions, Yes. and to discuss about a lot of things dahil hindi tayo pare-pareho ng mga bagay-bagay. This time, maiba naman tayo. Kasi, di ba, there was one time that we featured Panden. Yes. Si Panden yung survivor sa Zamboanga, Tuhulo, yung isang batang survivor sa isang nasunog na barko, yung MV something. Na may Nelly tuturing na Joy. superhero din. Superhero yung batang yun because he saved 3 lives Yes. during the time na siya ilulutang-lutang sa dagat at very, very early in the morning. So, sabi natin, nakaka-touch yun. So, ngayon, may nakasalubong na naman tayo muli. Isa kong anak-anakan in the past pa, 90s pa lang ha, anak ko na ito. At saka, nag-opt siya to live for the States. He worked there. He worked in the medical field. And he's married, no? To my anak ding isa, si Joanne. Mga kaibigan, may maganda siyang storya because September is the Childhood Cancer Awareness Month. At this is very special to him because something happened na kaya niya naging advocacy ito
at ikukwento niya sa atin ang istorya behind the stories. Sa Behind the lahat, story. sa mga ka-OOTD namin, ako nung narinig ko ang kwentong ito, I already said yes agad-agad kay nanay na i-feature ito dahil alam ko at ramdam ko ngayon pa lamang na may istorya at kwentong hindi mo maririnig sa araw-araw nating pamumuhay. Tama. At imagine mo, isang tao, hindi naman siya marathon runner talaga, ay tinakbo ang Davao to St. Luke's, St. Luke's Medical Center sa E. Rodriguez, Quezon City in 19 days. And kung bakit niya ginawa ito, ipapakilala natin, pakilala natin ang ating anak. Napakagwapo still, ang aking superhero natin ngayon. May tuturing na pilantropo? Yes, philanthropo in his own right. Mga kaibigan, Randy Wong. Hello, Nat. Kumusta ka na? Ito, mabuti. Recovering, yes. From the pagod? From the pagod, yeah, sort of. Yeah. It's nice to see you again because the last time I saw you was 9 years ago. Yes. Nung nasa LA ako. Yes. Oo, long time ago na kasi naka-base siya sa Chicago kasama kanyang wife. He works in a healthcare center doon. At saka yung wife is also working, same thing, no? Tapos, lumipad sila sa Chicago to join me pa to have fun. Punta kami Las Vegas, balik sa LA. Ganun kabait yung mga batang ito. That's why I miss them. Yeah. At natuwa ako when I found out that he's here. Kaya ngayon, na may nalaman akong kwento about this. Tumakbo ka from Davao for 19 days papuntang Manila. Ikukwento natin yung journey na yan. How did you go about it? Kung paano ka nakarating dito? Kung sino makasama mo? Kasi inisip mo tao, pag tinakbo, paano yung natakbo? May mga dagat, may mga something. Ikwento natin yan. Pero, why did you do this? Ikwento niya sa amin ang istorya kung bakit naisip mo, nabuo sa isip mo na gawin ang advocacy na ito. Yes, good afternoon or magandang araw sa inyo. The reason why, Tito Jobs, tumakbo ako because of my nephew, Jacob. Yes. He was diagnosed leukemia 2019. 2019. Yes, and then I promised to him na tatakbuhin ko because he was transferred to St. Luke's Hospital From Davao. from Davao doctors. And then since pandemic 2021, mahirap yung mga QR codes, everything Yes. to go to Manila. So that's the reason why I told him, okay, if I can fly, tatakbuhin ko. Kasi nasa Chicago ka that time. Yes, yes. So then nag-promise din ako. So I have to do it. So Tatakbuhin mo literal. literal na takbo from Davao to Yes. but I picked the shortest route. Yes. Maraming pinag-aralan din at the same time, of course. So I started September 1. Timing lang din, it's a childhood cancer awareness month. So that's the reason why the fight is on against childhood cancer. Yun yung pinaka slogan ko or something. Because si Jacob died in 2021. Yes, died sa leukemia naman yon. Leukemia. And then, well, I love Jacob, of course, he knows that. So, here I am. I'm in Manila now. Natupad ko na yung promise sa inyo. And this one's not for only Jacob, sa lahat ng mga bata na nasa langit na rin. And then, sa lahat ng mga little warriors dyan, stay strong, healthy, and safe. And sa mga survivors, keep it up. Again, eat healthy, stay strong, and healthy all the time. Keep praying. And sa lahat ng parents, kasi sila yung kumbaga bombarded sila sa problema. Yes. But I know, warrior din kayo. So, yung patience ninyo, habaan nyo lang. Randy, ano yun lang natin, no, para mas yung kwento natin. Si Jacob, 7 years na. Anong ilang taon siya noong na-diagnose na may likod? Was 2019, 5. like 5. He was 5 years old. Yeah. Healthy muna siya, tapos biglang... Biglang one day, he was playing sa school. Just one day, napunta lang siya sa gilid. Umiiyak, hindi na daw siya makatayo and all. Masakit na yung katawan. Biglaan, just like that. So then after that, na-diagnose na nga siya. Yes. So it took like 2 leukemia. years lang, no? And then Something like that. Yeah. Noong mga panahon na nalaman niyo na yung na may leukemia siya,
How was the coping? It's hard for everyone. It's hard. Yeah. Nag-iisang pamangkin mo siya? Hindi naman. But Siya ang panganay na pamangkin. Siya ang panganay na Okay, pamangkin. He is, my favorite. And everyone's my favorite. So, but Iba, may special Iba kasi pakiramdam dahil may sakit. especially may yun nga, may sakit siya and all. So, kailangan ng special attention. Kailan yung last mong nakita siya? Nakapunta pa ako sa birthday niya. Noong... June 14 yung birthday niya. So, I went 2021? 2021. Mabuti And then nakalipad ka. nawala siya ng July. Just a month after. Yeah. So, nakapag-birthday pa ng 7. But you weren't able to come back. Yeah. Hindi sa biro. Mhm. Na kanina may kinuwento ka rin sa amin habang nagre-ready tayo na marami ka rin mga magulang na nakita na sa hospital kasama ng iyong pamangkin. Yeah, nahihirapan din sila. Of course, sila yung kumbaga frontliner diyan eh. Sila yung nakakarinig ng iyak, sila yung nakakarinig ng sakit. You know, hindi naman tayo pero pag yung under sa roof nila, that's the ano eh, yung pinaka hardest part. And that's why they're warriors also. That's right. At saka, maliban kasi sa pain na nararamdaman ng mga bata, syempre it's also not easy for parents, especially yung hindi mayaman. Kasi hindi naman namimili ang sakit eh. It can happen to mahirap, it can happen to someone mayaman. Though alam naman natin kapag mga ganyan, mga malalang cancer na, well, hindi ka naman nakakaligtas talaga sa iba. Pero syempre, mas masakit yun sa mga mahirap na walang kakayanan. Diba? Nadudugtungan na ng konti ang buhay pag medyo may pera ka eh. Pero the same thing, the same pain. Same pain. Ang nandun. That's why I'm seeing his point, no? Because kahit kayo nga eh, syempre, hindi naman kayo super yaman. Pero coping din yung parents ng bata at I'm sure tinutulungan nyo lang. And now that you're here, he arrived kasi July of 2023, he arrived here. So, tamang-tama, nung malaman mo na September 1 is Cancer Month, doon mo in-schedule yung trip. So, September 1, saan September 1? Okay. Kwento kami. September 1, I started in Davao Doctors Hospital, around the area. And then, doon, send off ko with those patients and the survivors and the little warriors. So, ayun na. So, from Davao, I went going straight to I'm gonna tell you what's my route, okay? Sige. So from Davao to Bukidnon, Bukidnon to Cagayan de Oro, then Cagayan de Oro, barko going to Cebu, and then Cebu, run ako, then going to I went to the Santo Niño in Cebu, and I prayed there for everyone, for the survivors and for the little warriors also, and all the children in heaven. And then going to Toledo, then barko na naman, San Carlos, and then packet ng Don Salvador, then going to Bacolod. And then Bacolod to Iloilo. Yes, ferry yan. Ferry, tapos yan, may convoy naman ako, hindi naman ako lang mag-isa. But there's may mga lugar din na I have to take the rest and take the take a ride. Kasi din, as what I said, di naman ako marathoner talaga or hindi naman talaga ako superhuman. But anyhow, and then going to Iloilo, Aklan, Kalibo, and then Katiklan. Decided na dun sa Katiklan if I'm going to take Mindoro or go straight to Batangas. Okay. And then sabi ko, medyo matagal na to and I'm feeling it eh. Habang palapit ng palapit, medyo napapagod na rin, sumasakit na rin yung legs ko. So, I decided na diretso na ako ng Batangas. From Batangas, then Lipa, Muntinlupa, and then, ayun. Finally, September 19, nasa St. Luke's. So, 19 days. Morning. Ano na siya, ang final run padto sa St. Luke's Hospital, E. Rodriguez. Again, fight it's on against childhood cancer. Jacob, I love you. This one's for you, as promised.
So, people may ask, gaano katagal ang running mo in every place? Kasi syempre, hindi ka marathon runner. Every 10 hours or every 12 kilometers or gaano katagal ang nirarun mo? Usually, I run like night Mm-mm. and dawn, madaling araw. So I started like 2, 3 a.m. Mm-mm. Kasi walang traffic, Mm. then di malikabok, di mainit. So, yun ang takbo ko talaga. Ah, And then pahinga after that. Ah. Like from like 9 a.m. Yung maiinit na ano, hindi ko... hindi mo na So, pag sinusunod. nagpapahinga ka, may hotel ka or... May mga places na, well, yung mga gas station na pinag-stayhan namin. Kasi may dala siyang parang van. May ano, may bunk bed, mga Ah. ganon, tapos tent. Tapos Ganon, meron silang mga doon naman kami lutuan. magpapahinga. May mga May lutuan pa. lutuan, ganon, in case. Ah. But yeah, ganon yung ano namin. Hindi, somebody kasi told me, kausap ko lang kanina, na kapag delikado daw yan, yung running that long, kasi normally mga marathon pa runners daw ay ang tinatamaan sa kanila sa ganitong mga activities, puso. Yeah. O pag mahina, baka alam mo yon, lalo ikaw hindi ka naman nagmamarathon talaga. I do run, I do exercise, but that's what I said. If I'm like tired, pagod, so I have to take Okay. a rest. I have to take a rest. I'm not gonna push it. Hindi. Yeah, and then, of course, relax, easy lang Take it din. easy. Oo. Tubig, hydration. Kasi ang mahalaga naman dito is the message. The Saka- message of the advocacy that you are making everyone aware Yeah. that this is not easy, this is not a joke. Yun ang nararamdaman ko na pinanggagalingan mo. Yeah. Na sabi mo, you're not a marathoner, yeah. no? Pero despite that, kasi iniisip ko, parang kakayanin ko ba yan? Parang hindi ko yata kakayanin, no? yeah. Lalo kung hindi mo naman ginagawa araw-araw, no? Yeah. Pero it is a divine intervention na meron habang ginagawa mo yan. Of you wanting, like ako ngayon, naging aware ako kasi, oo nga, nagkakasakit yung mga bata. Pero gaano ba kalalim yung sugat na Exactly. idinudulot sa bawat pamilya na namamatayan na batang lalaki o babae na anghel pang may tuturing Yeah. para namamatay. Yung ginawa mo na yon, parang nakikita ko ngayon at nararamdaman ko na parang hindi magagawa ng isang ordinaryong tao. Hmm. Dahil sa pagmamahal mo kay Jacob, Super Jacob, no? yeah. At sa pangako mo na tatakbuhin mo, no? Yes. Ayun yung mga gamit mo na feeling ko na nagpalakas sa'yo. True that. Yeah. Building determination. Mm. Yun lang yung pinaka-importante doon. Sinasabi ko kasi sa sarili ko, kinakaya ng bata. Yung sakit. Diba? Gusto nilang mabuhay. Ako, takbo lang naman sakit ng pa, pwede kong ma-rest. Diba? Yung sakit nila. Yun yung... Kinukwento nga ni Randy, si Baby Jacob na yun, kahit na may sakit na siya, he wouldn't show that he's weak. Yes. That gusto niya, after ng chemo nga raw, sumasayaw pa siya eh. Sumasayaw, yeah. Para lang ayaw niya siguro mag-worry mga tao nagmamahal sa kanya Exactly, yeah. na may Sa sakit siya. anghel. Anghel, no? Oo. Tapos may Iba kwento ka klase. rin, Randy, na nung nagka-COVID ka, siya pa yung... Siya, yung yeah. pinag-iwas Yung sa ano, yung siya pa yung nag-send ng video na Tito Randy, fight. Oo. Siya na yung chemotherapy, siya na yung lahat. Siya pa yung nag-send sa akin ng gano'n. I have to fight for it. Di ba? Kasi nagkaka-anxiety na ako, di ba? Oo. Tapos siya yung Siya pa yung siya pa yung nag-push sa akin na fight. Tapos ito siyang nawala. Exactly. But I think there's always a reason naman for everything. That's why I'm here. So, nobody knows or like September is the childhood I don't even know that, ha? Ngayon ko lang nalaman. No, because purely I just wanna run. That's it. I just wanna finish my Promise, my promise sa kay Jacob. And then yun, pasok na lahat. Habang tumatakbo, ang daming pumapasok sa utak ko eh. Kung ano, but kailangan pala talaga ng mga bata, kailangan ng push, at least yung support, you know, like kahit group text, prayers, Yeah, whatever lang, na may suporta lang yung pamilya. Tapos some people take that for granted, ha? Now we realize that bibihira Randy ang makatulad mo, ha? That would sacrifice just to para magkaroon ng awareness. Because sometimes, you know, it's not as if nangyayari every day na parang nakakasalubong tayo na who are concerned about these kids. Pero ang ganda yung ginagawa mo, you start this well. You started this off.
dito lang sa bansa natin, pero wala akong masyado nakitang ganyan. Meron tayong parang running priest, di ba, na sinasabi Yeah. natin dati. Kaya when you Father Reyes. ba yun? Yes, Oo. isang pare, no? Robert Reyes. Tapos ngayon nung kinukwento mo sa akin na habang tumatakbo ka, may maraming mga bagay na pumapasok sa'yo. Ito nga yung sinasabi nila na mensahe na maaaring hindi mo maririnig o hindi papasok sa'yo kung wala kang ganoon. No? May mga bagay na isasakripisyo mo, di ba? Di ba, may pangingiling ka nga tayo. One of the 10 commandments, no, ay ang mangiling, di ba? At ito yung isang bagay na pwedeng gawin for you to understand and for people to understand it deeper. True. No? True. Habang tumatakbo ka, sobrang pagod, tapos what was your motivating factor na itutuloy ko to hanggang papunta akong St. Luke's? It's I started just for Jacob. Kung ano yung promise ko kay Jacob lahat. And then palapit na yung September 1. May childhood cancer pala kasi I was looking na maglalagay ako kahit papaano maglalagay ako ng tarp sa sasakyan. Kasi marami akong karga baka anong sabihin. So may tarp. So yun doon na nag-search ako anong kulay yung kasi every ribbon may kanya-kanyang ano yan eh. Why yellow? Gold. Actually, gold to eh. Yellow lumabas eh. Kasi pag childhood cancer, gold yung ribbon. Kung Oo. sa HIV ay pula, Pula. gold naman sa childhood cancer. Yes, gold. Yun. And then leukemia was, ano ata ang leukemia? Orange. Pero, inilahat na nila. So, ginawang gold. Gold, oo. Yun. Oo. So, How was it? Like, pagod na pagod ka na. Diba, ganyan. Parang ayoko na, kakayanin ko pa ba to? Parang layo-layo ko pa, di ba? Actually, adrenaline rush eh. Parang gusto ko nang tapusin to para matapos na, parang ganun. Kung kulang sa tulog, yes, kulang. Pero wala, adrenaline rush. You were praying in between. Of course. I'm praying every steps. Yes. Talagang lahat nga pumapasok na sa paano ba to? Ano bang gawin natin? Kawawa yung may mga nakikita kong parents na hindi makapag-lab test because mahal. Walang pera. Ganon. How much is you? Like, 1,000 or more. So, At hindi hindi- naman pang araw-araw kasi may mga gamot na mahal. So, how can you afford that? Sabi mo kanina na halos ng mga batang nagkasakit ng cancer. And most of them are dead. May mga survivors naman. Survivors. May mga survivors naman. I mean, kudos to them. Again, stay strong and healthy all the time. And may mga little warriors pa rin that they're fighting right now. Yeah. So that's the only thing that Napapanood ka nila ngayon. No? Mapapanood nila to. No? Can you tell them something na that's coming from your heart and your soul right now? With all the pains and the things na mga bubog na meron ka as you did the 19-day 19 walk, day. run. Okay. Hello to all the little warriors and the survivors. Stay strong and healthy. And to all the parents, tatag and tiwala. Keep on praying. Regardless, may Diyos tayong nakikinig. And Jacob, I love you. I'm here. The message is here. We're gonna help the children. Sakit lang. Yeah, That- napapanood tayo ngayon ni Super Jacob, no? Ang dami little Jacobs out there. Ang dami super Jacobs out there. I'm sure God will take care of. At saka the parents, right? Naadala ko. Not care to. I'm so glad, Randy, that there's somebody like you who stands by them, you know? Yeah. Hindi biro itong ginagawa mo. Yung pagod ko, wala eh. Wala yan eh. Wala. Yung pagod ng bata. I can imagine how happy Super Jacob is up there, no? Yeah. Kasi natupad ni Tito Randy ang mga... Yung pagod ng bata, yung sakit nila, yung nararamdam nila araw-araw, yung parents. Yung takbo ko, wala eh. I'm gonna do it again next year. I'm gonna do this one the rest of my life every September.
And sa pagkawala ni Jacob, ay nagkaroon tayo ng isang kagaya mo, no? Na nagbibigay sa amin ng kamulatan ng mga bagay na maaaring isinasantabi namin o hindi namin pinapansin. Alam mo, minsan isipin mo lang tayo na may edad na. Kasi di ba, as parents, sometimes when we see children, even kahit hindi lang cancer, kahit ordinary lagnat lang konting sakit ng bata, the fact that they are kids, no? Minsan di natin alam kung saan ang galing mapina, iyak na kasi sa mga pakiramdam nila. Di ba natataranta na tayo? Di ba? You know, how these children, we were children once. Kumbaga, kung gaano kahirap para sa mga bata na to go through this and finally leave us na lang. Alam mo yun, tulungan natin sila. This awareness thing, no, ay malaking tulong ito sa ating mga magulang to take care of the children. Tama ka, the right food, the exercises, teach them, kumbaga, alagaan natin sila mabuti because, you know, children are, you know, are angels. They are And they are, sila yung future, di ba? Sila. Kabataan, pag-asa ng bayan. Yeah. Kung nga bang bata pa sila, wala na silang pag-asa, paano Oo. natin mabibigyan ng pag-asa? Sa mga magulang ni Jacob na manonood ngayon, Yeah. if you wanna talk to them, Hi, Jo. R. I'm here. Keep it up. Spread the word. Always help someone who's in need. That's the only thing that we can do. Help lang kung sino yung ano. Oh, by the way, I'm not a foundation or a charity, Yes, ah. yes. If you wanna help someone, go straight to them or go to the charity or foundation na gusto yung tulungan. yes. And then go to the professional advice, like punta kayo ng doctor, wag muna yung kasi hindi natin alam these days masyadong weird na yung mga sakit. Kasi like kay Jacob, halos wala sa aming family yung leukemia. And I think, if I'm not mistaken, that time he's the only one has that leukemia. yung ganong klaseng leukemia. Iba-iba pa kasi. Oo. So masyadong rare. Hindi siya genetic sa inyo. Oo. Wala sa inyo. So, saan galing yun? Yung mga ganon. Bago natin tapusin, gusto ko lang malaman, nung namatay si Jacob, you were with him? You were... Hindi ko kaya a week, 3 days before. 3 days before. Lang he died. niya ako, pinabisita. Oo. Should I just tell them? Nawala siya nung nandito ako. Nag-visit ako sa kanya. That night, nawala siya for how many hours? Nag-blue na siya. Pumunta na yung pare sa room niya para i-pray over something. Nung dumating ng pare, umiyak. Nabuhay uli siya. Nabuhay siya. Then that's the reason, may time akong nakapunta sa kanya na buhay siya. And I said, I'll be back kasi pauwi na ako ng States ulit. Nung dumating na ako dun sa airport, wala na. Doon ko na nabalitaan na. Wala na. Ay, nagulhul na ako doon. And, Kaya nabuo ito. actually, yung buhay pa siya, Nasabi mo na. nasatakbuhin ko 2021. Tatakbuhin ko Davao to Manila. Pero nagawa mo 2023. Nagawa ko 2022. Yun. Ay, my God. Isang kwentong hindi naman namin makakalimutan ni nanay, no? Ay, naku. Yung pagtulo ng luha siguro, ito yun ay kasi mga magulang tayo. No? Alam natin yung pakiramdam ng isang magulang na nasasaktan habang nakikita yung anak na may sakit at Yeah. nahihirapan. Parang hindi ko pa kakayanin sigurong, hindi ko Panginoon, Diyos ko, hindi ko pa kaya na mawala yung nag-iisang anak ko. No? Pero yung ginawa ni Randy ay isang bagay na maaaring hindi ko kaya. Maaaring marami dito na hindi kakayanin. Pero nagawa mo at gagawin mo pa para mas may malaman, matutunan, at maging aware pa mas Mapaghandaan ka ng mga magulang. Paano alagaan ka ng mga anak. You take care of your children as much as children take care of the parents too, no? Pag napipiling edad dito. Pero this time, for the children, they're very special. Let's take care of them. Randy, ikaw, as we end this, what do you want to say to the people or to anything that you wanted to talk to? To all the parents siguro, families out there,
who's battling cancer, pasensya lang. Kasi pag may mga sakit, masyadong ano yan eh. You know, as what I said, yung takbo ko, yung pagod ko, sakit ng katawan, halos di ako makatayo. Wala yon sa nararamdaman nila. So, healthy foods, ganun lang. Go to the doctor right away, professional advice. Yun lang siguro yung masasabi ko. I mean, habang bata pa sila, alagaan na natin, baka pa lumala. Randy, thank you so much, Anak. Thank you very much for sharing that story. Thank It you. means a lot to us, especially parents out there who are in the same situation. Salamat at tumakbo ka Thank you. para sa mga taong nangangailangan ng kagaya ng mga may sakit ngayon. Yes. Nangangailangan na kagaya namin para malaman namin that this is existing. Yes. Sa pagtakbo mo ngayon, nandito ka ngayon, kasama ka namin sa OOTD. Pinaiyak mong puso namin, Randy. Pero sa pag-iyak namin na yun, ay isang aral ng buhay na itinuro mo sa amin na ay, may isang taong dadaan sa buhay namin na magpapaalala ng mga bagay na maaaring hindi namin pinapansin. Na may isang taong kagaya ni Jacob na mawawala. Mawawala hindi dahil kailangan lang niyang mawala, kundi para makapagbigay siya ng mas malalim na kaalaman sa mga bagay na totoong nangyayari sa ating mundo. And I'm sure Super Jacob, baby Jacob is very happy smiling up there. At kumbaga, he did not just die in vain. Alam mo yan? for a beautiful purpose. That's why I told them that I ran with Jacob. You run with him. Yeah, I ran with him. Yung lakas mo, parang nakakuha ka rin ng lakas sa kanya. I ran with him. Oh my God. How do we end this? Thank you. Thank you for spending your time with us because thank you, Randy, for sharing the story. It means so much to us. It's no joke. To everyone who watched, who's watching and who have watched this, thank you. And I hope we learn a lesson or two here. Kasi maganda to. Sometimes yung sabi natin, cleansing ito eh. Sa ating mga pag-iyak na ito, mga realizations. Sometimes we just take children for granted. Kahit nakapost tayo sa mga bata lang ngayon. A lot of people I can see around, they take their children for granted. Hindi, alagaan natin sila. Sa lahat ng mga magulang na may mga sakit na ganito ang kanyang mga anak. Hindi ko alam kung ano yung pakiramdam na yun, pero nararamdaman ko lang kung gaano siya kasakit at magiging masakit sa inyo. Hang in there. Nandyan yung sakit for a beautiful purpose and we always have to keep in mind na may mga magandang rason kung bakit kailangan natin pagdaanan yung pinakamahirap na parte ng buhay natin. Pagpalakas lalo sa mga magulang na wala namang sakit yung mga anak nila. Tama si Randy. Yung pagkain na tama, yung mga junk foods, yung maraming bagay na nagkakamali tayo na maaaring ibinibigay natin sa ating mga anak na nakakalaso na pala sa kanilang mga kalusugan at sa kanilang katawan. Na may isang maging aral ito at magsilbing aral ito sa atin. Nang sa gano'n ay malaman natin na ay oo nga pala. O magising tayo na may mga mali na pala tayong ibinibigay sa ating mahal na mga anak. At sa lahat ng mga taong namatayan, mga bata, mga anghel, maaaring yung iba dyan ay hindi pa nakaka-recover na yun o hindi pa nakakatayo uli at hindi pa natatanggap. Patuloy nyo lang yakapin yung sakit na yan para lalo kayong tumibay at tumatag. Ayan. Shall we say? Ito po ang OOTD. OOTD. Yes. Oras ng opinyon. Talakayan at diskusyon. Siyempre with a very special guest, Randy Wong. Thank you so much, baby. Thank you. Basta, let's take care of one another. Yes. Ako po, paano ko ba sasabihin? Minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito. At sa pagbuhay natin, kung may maibigay tayo at maidulot tayo para makatulong na maliit o malaki para sa iba. Kung hindi naman natin ikamamatay, bakit hindi natin ibigay? Patuloy lang tayong maniwala na mabait ang Diyos. And to God be the glory. Thank you so much. Sabi nga ni Direct Chaps, let's take care of one another, let's help one another. God is good, and God bless us all. Bye. Thank Super you. Jacob, Super sa Jacob. pagsaluto.
And Randy, maraming salamat. The fight is on against childhood cancer. Pray lang.